Masigit kayo ka. Patatin na ka! Paan? Itapasin mo na! Kaya, takay. Tulungan daan! Tulungan daan! Ito! Matamakwakot ka! Tulungan daan! Saan na kami na? Takay! Wala ako, masigit kayo. Ay mo si Bagamen! Tulungan daan! O Yusan! Puro laban na. Masigit kayo, tulungan daan! Tulungan daan! Pune! Nakaado kayo, Nay? Ha? Nakaado kayo? Yame ati. Timban nga naburasan. Yame ati, magburasan yun na. Nakadandalong, Nay. Ay, tama. Ay, doon na blood kahit na. Di kurang pa. Sige, pag lang iluto no awan ti sigain. Mas ibuwanan, Nay. Alam, dalong, Nay. Mabaling kami. Agdigos nga kastan, Nay. Diso pa di maala kay Jawad. Ako Upay punay mo, nakadupay Tay. nga bunga na na. Kay ko na nga mauti nga po nakadupay mga bunga na na. Sayang lang. Uwin ang gurigor kami ter arami. Tira na. Kadandanaw. Oo na. Nay! Kadandalaw ka nagrawat-awat si Balag. Ano nga naraway? Makaparayo mga balataw. Sa nangarap sa dahil mo nung sila eh. Nagtsaka pa blood. Nay? Di man. Nay! Nay! Kanya, Nay! Hay! Nagtakil ako, bro! Nanay! Nay! Try! Ayos, sisikan! Nagtakal, si Wilson ka, Nay! Kala lagi sa pasay! Antay mo nyo! Pada na! Bra aja! Ay, masa snake! Nan! Nay! Bra! Tay! Nan! Jinay! Ano rin ka? Baka tumot ka! Masigit kayo ka! Patatin na ka! Paan? Itapasin mo na! Kaya, takay! Tulungan daan! Ito! Matamakwakot ka! Tulungan daan! Saan na kami na? Takay! Wala ako, masigit kayo! Ay mo si Bagamen! Tulungan daan! O Yusan! Puro laban na! Masigit kayo, tulungan daan! Tulungan daan! Pune! Tukawan na kami! Maday! Puro laban na! Ganyan ay! Masigit kayo! Tulungan daan! Tukawan na kami! Ito, Nay! Masigit kayo! Tulungan daan, Nay! Han! Nay! Natingil ko, Jolo na, Nay! Tukawan na ka! Natingil ko, Nay! Sige na! No.